So yun lang muna guys, sad to say wala na akong part-time. So maraming salamat, share ko lang to sa inyo kasi ito yung isa sa mga ang umawagayway na plug ng Canada. Ayan, kita nyo yung masyadong foggy ngayon. Ayan, dito sa Co-op, magpifuel din kasi ko doon, no? Sa gasolina na yan, sa Co-op gasoline station. Hello po, good morning dito sa Canada, good afternoon or good evening sa Pilipinas. Ito na naman po tayo. Ito na naman po ang inyong ka-Oragon. Mag video po tayo ngayon dahil ayan, may i-share ako sa inyo. Yan, about yesterday. Ayan, nag-stop na ako sa part-time dahil maya malalaman nyo. Nag-walk out ako kagabi sa part-time ko. Ayan, maya kikwento ko sa inyo. Pero before ako pumasok, tanghali pa lang, umaga pa lang, super excited ako. Sabi ko, ayan, back to part-time job na naman ako. At magkukusina na naman. Pero ang mga bagay talaga, mga ka-Oragon, mga idol, ay di inaasahan. Biglang may dumadating na minsan kasaya-saya mo pa lang, ang ganda-ganda ng mood mo, tapos may dadating palang unexpected na hindi inaasahan niya. Ayan, so bago ang lahat, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, paki-subscribe na lang at para naman lagi kayong updated sa aking mga video buhay Canada, about dito sa Canada, about sa mga Pilipino dito sa Canada, especially dito sa Saskatchewan, dito sa probinsya ng Saskatchewan, the third province of Canada, Saskatchewan. Sa mga di nakakaalam, search nyo po anong meron ano ang Saskatchewan niya. Halos ang probinsya namin halos kumpara ng 2.4 na size ng Pilipinas. Ayan po. So magandang umaga po ulit, magandang gabi po sa inyong lahat dyan, sa mga kababayan natin dyan sa Pilipinas. Ayan. Bago ang lahat, nakakalungkot sa mga kaganapan na naman. So sana maging kalma lang tayo. Manalangin, samahan natin ng panalangin, ng pray na maging maayos ang lahat-lahat, kung ano ba talaga yung mga tama, kabilaan. Puro na lang talaga yung gulo, yung mga politika. Mahirap magsalita. Gusto ko man magsalita kabilang away or kontrahan ng kabilang politika sa Pilipinas. Mamaya may magalit sa atin. Pero sana pray tibayan natin at maging malawak ang ating kaisipan. Huwag tayong padalos-dalos. Minsan diyan may mga komento na mga argumento. Kailangan din nating aralin or pag-isipan. Bakit nga ba yung mga ganong katanungan. Nakakalungkot lalo na yung pangyayari sa ating former president Rodrigo Roa Duterte. Nung ako ay hindi pa Canadian citizen, ang ibinoto ko talaga nung huling boto ko talaga noon ay nung ano sila, yung nanalo, nung bumoto ko noon, presidente ko noon si Digong nanalo, and then ang vice president ko noon ay si Bongbong. Ayun.
Tapos kahit kalaban ni Bongbong noon si Robredo, hindi pa rin ako bumoto kay Robredo kahit kababayan ko Bicolano. Pero natalo si Bongbong noon, natalo ni Robredo. Ayan. Pero nung huling eleksyon, eleksyon na yon, nakaboto pa ako noon dahil hindi pa ako Canadian citizen noon, yung pinapadalhan ng online, yung para makaboto yung mga nasa ibang bansa. Nakaboto pa ako noon. Ang binoto ko noon niya si Tatay Digong, si Duterte. Tapos presidente si Bongbong, pero natalo nga si Bongbong. Tapos hindi natin nasahan yan. Ganun nangyari. Nakakalungkot talaga. So sana kung ano talaga yung tama ay manaig. Sana maging maayos. Ang gulo-gulo na ng bansa natin sa Pilipinas. Ayan. So yun lang ang gusto kong i-share na nasa loob ko, sa loobing ko. So ito, nandito tayo ngayon sa harapan ng Co-op. Ang mawagayway na flag ng Canada. Ayan. Kita nyo yung masyadong foggy ngayon. Ayan. Dito sa Co-op. Magpifuel din kasi ko doon sa gasolina na yan, sa Co-op gasoline station. So itutuloy ko. Kahapon nag-walk out ako sa part-time ko. Ang dapat na schedule ko ay 1 to 9. Pero alas 6 pa lang ng gabi ay nag-walk out na ako. Dahil meron akong kasama na hindi siya kapwa Pilipino, na iba, may ugali. Hindi ko na kinaya, na stress ako dahil nung dapat pang 3rd week ko pa lang to, kakabalik ko lang, pero pasundot-sundot nga lang dahil nga part-time pa lang ako, part-time lang naman ako doon, ilang araw pag day pa ako sa full-time job ko. Nakaka-stress na kasama. Alam niyo yun, yung sobrang galing. Bilib ako sa kagalingan niya, mabilis, pero kulang siya sa sa pag welcome pag may bago. Ako dapat consider nila akong bago ko kasi nag-work nga ako doon as a part-time, pasundot-sundot tulad niya ng sinasabi ko. Pero sabi ko sa kanya, dapat hindi ka ganyan. Isip ko na lang, ganun ka bang mag-welcome? Dapat kinonsider niya akong as bago kasi 3 years akong nawala. 3 years akong bago nakabalik. So natural naman siguro sa isang kusinero na kung ano yung mga menu dati nakalimutan ko, tapos especially nung bumalik ako, may product, may pagkain na lumabas na kaka-order lang na nakalimutan ko na. Sabi ko, since bumalik ako, parang ngayon lang ako na-orderan nito ng ganito. So nagtanong ako, paano na nga ba ito gawin? Pero masyadong bastos, imbis ng i-assess ka niya, maging okay, intindihin niya dapat kasi considering ng bago. Dapat hindi siya ganon. Sabi ba naman niya sa akin, kuha ka ng pail na maliit, yung timba, doon mo ilagay yung noodles. Pero ginagawa ko na sana kasi unti-unti nga rini-recall ko yung naalala ko. Sabi ko ito yung ginagawin. Pero gusto kong masigurado kung baka dahil may mga bago na nga, baka iba na yung way kung paano nila i-prepare yung pagkain. So sabi ko, paano na nga ba ito? So inutusan niya ako ng ganito. So nakita niya ako, sinunod ko, kinuha ko yung lagayan niya para i-reheat sa microwave. So nung nakuha ko na, pagkaharap ko sa kanya, sabi niya, ba't yan mo linagay? So, kung sa Tagalog na lang, ba't yan mo linagay? Tapos di gano'n na nga, sabi ko, so ibig sabihin pala, in short na lang so ibig sabihin pala ibig sabihin, tama na sana yung ginagawa ko. So isip-isip ko lang, dapat pala hindi na ako nagtanong, yun na, diniretso ko na lang. Pero nag-i-initiate kasi ko na kasi yung tahimik
na akala mo yung parang wala kang kasama sa loob ng kusina, tapos ang tahimik na akala mo may away. So pero hindi lang naman yon, masyadong ano. So dinakot niya yung laman nung, kumuha ko ng noodles, yung laman nung maliit na timba para i-reheat ko sana. Ang ginawa niya, dinakot niya yung noodles, nilagay niya doon sa long bowl na pang pasta, pang lasagna. So linagay niya doon. So may natirang noodles, sabi niya balik mo yan doon sa loob ng cooler. So binalik ko. Natural, binalik ko yung pasta, tapos bit-bit ko na yung timpang maliit. At syempre wala nang laman, linagay ko na doon sa lababo, sa sink. Sabi ba naman sa akin, bakit mo linagay dyan sa sink? Kunin mo yan, kailangan ko yan. So ginaganong-ganong niya ako, pabulyaw. Tapos unang kasama ko siya, binatuan ako ng tong sa harapan, binato niya doon sa may work table. Tapos nasa harapan ako, bote hindi ako tinamaan. Tapos may mga pabulyaw siya, yung tong sinaganong kanya, this one. So bilang ako, hindi po pwede sa akin ng ganon, kasi hindi naman talaga ako bata. Sabi ko nga sa boss, sa isa sa may-ari, sabi ko harassment and parang bully yun eh. Sabi ko hindi ako bata, bakit niya ako ginaganon? Ayaw ko na kako, hindi ko kayang makipag-deal or makipag-work sa ganyang attitude. So nagpaalam naman ako ng maayos, kasi sabi ko palinyahin mo ko, sabi ko dun sa in charge, palinyahin nyo man ako, maya magkapaso-paso lang ako dyan, dahil nga wala na ako sa focus, wala na ako sa mindset. Tapos ayaw ko na nga makasama yung kusinero na yon. Sabi ko hindi na ako komportable, I don't like to deal with that kind of attitude. Tapos kaysa nandyan ako, malublog ko pa nga yung kamay ko, magkapaso-paso ako dyan. So sabi ko kailangan ko yung may-ari, kasi di ko na talaga kaya, uwi na ako. So nag-walk out ako, nagpaalam ako. So sabi ko, total kakaumpisa ko lang naman doon. Kabilang pag nandito tayo sa Canada, ang dito, kumbaga kakabalik ko lang naman doon. So kabilaan sila, may karapatan silang i-terminate yung employment ko. Pero ako, bilang ako, may karapatan din akong i-terminate ko yung aking employment doon sa pagtatrabaho sa kanila. Rights ko yun, dahil especially ganyan nga, may na-encounter ako, may na-experience akong trato, na tinatrato ko ng ganun, na parang binabalasubas, na akala mo sino. Imaginein guys, siya isang trabaho lang siya, so talagang focus na focus, and ilang years na siya doon. Kumpara ba naman na ina-expect niya na dapat nagtuturo siya ulit, kahit bago kong balik doon, kahit nagtrabaho na ako doon, consider pa rin niya as new ko. Kasi sabi ko, remember, you still considered na kailangan kong mag-refresh. Para dati, alam ko to, ginagawa ko yan nung nandito pa ako 3 years ago. Dahil ngayon, dahil sa 3 years akong nawala, may normal yung makalimutan mo nga yung iba, na talagang na kung paano gawin, na mamaya binago nila. So kailangan ko magtanong. So sa tingin ko parang ayaw niya magtanong yung kasama ko na yon. So siya, puti siya, tapos tingin ko nga parang dito lang ata pinanganak, pero mukhang may rasa. Alam mo yung rasa na bandang Middle East na kasi yung itsura ng niya. Pero iba eh. Sabi ko harassment and embarrassment ng ginagawa niya sa akin. So ayun, sad to say na yung kung dati nung bumalik ako, talagang excited ako, may time na pag last day ko sa full time ko, sabi ko duty na naman ako sa kusina. Kasi binabalik ko nga, kumbaga lumilingon ako sa pinanggalingan ko. Nakarating ako ng Canada na bilang kusinero.
Tapos syempre namimiss ko talaga yung pagkukusina yung ganun. Kaya ako bumalik doon. Isa yun sa dahilan. And syempre extra income, gusto ko nang madagdagan yung aking income, yung gusto kong rumakit ulit. Kaya yun, bumalik ako. Pero nag-usap kami nung isa sa may-ari. Sabi naman niya masaya sila na bumalik ako, na nakakatrabaho ko. Ang sagot ko sa may-ari, minsan talaga boss, ganon, walang problema, the owners are good, but sometimes the problem is with the co-workers. So ganon talaga, may mga kupal na co-worker na talo pa yung may-ari, akala mo sila ang may-ari, diba? Siguro naman kung ang trabaho ay isa, yun talaga ang pinagtutuunan ko ng 100%. Baka wala siyang sinabi sa akin. Ako bumalik ako ng kusina, pasundot-sundot ilang araw, part-time pa. Ikukumpara pa naman niya yung sarili niya para sa akin. Ako bilib ako para sa kanya, mabilis siya, mabilis kumilos. Pero kung ganon siya, may ugali, may attitude na kupal, parang ginagago ko, hindi po pwede sa akin yan, yung ganon. Pare-parehas lang tayo nagtatrabaho at pare-parehas tayong gustong kumita ng pera at hindi siya ang may-ari. So kailangan magrespetuhan. Respeto niya ako, i-respeto ko rin siya. So pero bilang ako, kaya ko naman siguro, kung gusto ko pang mag part-time, kaya ko naman siguro maghanap ng iba. Maghanap na lang ako ng iba at ayaw ko ng sakit sa ulo na kung ano pa ang mangyari na mapaaway pa ako doon. So ako na lang ang aalis. And siguro naman talagang bakit ko pagpipilitan yung sarili ko na syempre ang pipiliin ng mas napapakinabangan siya doon. Syempre ang pipiliin talaga siya. Dahil tulad niya ng sabi ko, magaling siya, mabilis. So ganun lang talaga. So yun lang guys, sad to say na wala na akong part-time. Pero may mga offer pa sa akin. May nag-aantay pa sa aking dalawa. Nabuhusan tuloy ako ng kape. Sorry. Nabuhusan yung ko. So yun lang guys, maraming salamat ulit sa ating video ngayon. Tayong mga Pilipino masisipag tayo, pero tayong mga Pilipino mababait. Pero may mga time pag dumating na rin yung time na hindi na kinaya, pag nag-trigger na talaga ako, pag nagbilang ako, nag-count na ako, talagang nagbilang na kasi ako. Sabi ko, this is the last time. Sabi ko, ang masama pa doon, sabi ko, kung ganyan ka, this is the last time, mag-walk out ako, iiwanan kita. Haba, hinamon pa ako. If you want, sabi sa akin. So pina-walk out niya ako. So yun ang naging sitwasyon. Sinulo niya magluto. Busy pa naman. Ewan ko kung sino ang tumulong sa kanya doon. So ayaw ko ng bastusan. Kung gusto niya ng respeto, magrespetuhan, i-respeto ko rin siya. Tao tayo. May deserve nating makatanggap ng respeto para ganun naman talaga dapat. Tapos kailangan may magandang work environment ka, yung masaya ka, hindi ka parang binubuli, parang walang embarrassment, kasi harassment talaga yon, yung ganun. So ganun ang sabi ko sa isa sa may-ari. So pasensya na, ganun, inoffer ko pa nga yung days, 4 na araw na ipinasok ko, kahit wag na lang akong bayaran. Pero dahil sa ang babait naman nilang may-ari, nahiya nga ako dahil ang okay naman silang mga may-ari. Pero ang problema talaga sa katrabaho. Sabi niya, makukuha mo pa rin yung 4 days na ipinasok mo. Nasa almost $500 din yun. At sabi hindi kami ganong makipag-business. So professional sila. Na lang ako dahil
Ang isa pa sa di maganda doon, yung in charge, yung parang manager, one-sided. Sabi pa naman sa akin, ano naman ang ginawa niya, wala namang masama sa ginawa. Ang sabi ko, yung na-observe mo, isa lang yon na ginawa sa akin, isang items lang. Hindi mo kako alam yung iba, hindi mo alam yung the rest na pagtrato niya sa akin. Napaka one-sided. Hindi man lang, teka, anong problema? Dapat ganoon bilang manager, anong problema? Kalma, tapos may proseso dapat. Pero yung one-sided, siguro dahil yun napapakinabangan, tama nga naman, napapakinabangan, mabilis kumilos, magaling. Pero ano namang silbi ng galing kung bastos naman, di ba? Kung bastos tapos walang welcome, yung napakatahimik, di ka man lang i-welcome na i-consider na bago ka, i-assist ka nila sa ganun. Napaka mali, hindi maganda. Sayang. Ang babait sana ng employer, pero pag bumalik ako doon, pinapabalik ako. Kung gusto ko daw bumalik, okay lang, and i-opposite daw yung schedule namin para hindi kami magkasama sa duty. Sabi ko, I'm so sorry, and nakapag-decide na talaga ako. Ganun ka ako. Once na nag-decide na ako na ayaw ko na. And then nung nag-walk out ako, sabi ko dun sa in-charge na one-sided na kumampi dun sa isa, wala man lang tanong-tanong, anong nangyari, bakit ganun, gusto mong mag-walk out. Pag bumalik ako dun, mapag-dismissan nila ako dun na syempre ako ang gagawan nila ng hindi maganda na kwento, ako ang mapapasama. Expected ko naman na yun. Tapos hindi i-opposite man ako ng schedule, makikita ko yung manager na yun na para yun niya, ramdam ko na ganun yung ano niya, yung bilang one-sided siya. So ibig sabihin sa na-observe niya, ibig sabihin na hindi nga maganda yung trato, nagduduro-duro na ba't mo linigay dyan? Kailangan ko yan, ito. Tapos yung tong pinapaganon-ganon, naharap pa sa mukha mo. This one. So ano talaga, ayaw ko na. Kasi okay lang sana kung yung kusinero lang, kaso yung one-sided na naka-duty na manager. So wag na lang. Total, marami naman siguro kung pwede may nag-aantay sa akin na ibang part-time man. Ang importante kasi sa akin yung hindi ako stress, yung masaya ka, magandang environment sa loob. Parang hindi ka nabubuli, hindi ka na-embarrass na gano'n na ano. Yung may-ari nga, ang babait, hindi nag-aakto ng gano'n, pero talo pa may-ari ng katrabaho mo lang. Napaka bastos na gano'n. So ayan. So yun lang muna guys, sad to say wala na akong part-time. So maraming salamat, i-share ko lang to sa inyo kasi ito yung isa sa mga bagay na pag nandito na kayo sa Canada, pag tayo ay nagtrabaho sa mga ganyan, may mga kupal, may mga katrabahong ganyan na may mga ugali, at least alam nyo na yung ganon. Gusto ko lang i-share. Sayang, super excited ako. Pag day off ko sa kabila akong trabaho, sabi ko, wow, magkukusina na naman ako dahil na-miss ko nga talaga yung pagkukusina. Isa sa pangalawa sa dahilan, bukod sa extra earning, isa sa dahilan na miss ko. Gusto kong balikan kung paano ako nakarating ng Canada pa dahil sa pagluluto. So yun lang muna guys, maraming salamat po.